Samantala, sweater weather. Ramdam na po sa Dagupan City talaga. Simula po noong nag-Desyembre hanggang ngayon, palamig pa rin po ng palamig. Para po sa good news na yan, ikwento mo, birthday girl, Idol Maya. Sinalubong ng mga Dagupeño ang taong 2026 sa malamig na panahon dahil sa nararanasang amihan season dito po sa bansa. Kapansin-pansin na karamihan sa mga Dagupeño ay nakasuot ng mga makakapal na damit bilang panlaban sa lamig, lalo na sa umaga. Ang estudyanteng si Kurt ay baon ng kanyang jacket sa kanyang pagpasok. Nakasuot po ako ngayon dahil po malamig na po ngayon, lalo na po pag umaga po. Ayon sa website na AccuWeather, ang pinakamababang temperatura sa syudad ay maaaring maitala ng 20 degrees Celsius pagpatak ng gabi. Samantala, kasabay ng malamig na panahon ay ang tinatawag ring flu season kung saan mabilis na magkakahawaan ng virus, kaya pinag-iingat din ang publiko laban sa ubo at sipon. Ngayong sweater weather, hindi lamang para sa inyong aesthetic ang mga damit pangginaw kundi pananggalang rin sa sakit. Kaya idol, ilabas na ang mga tinatagong jackets at sweater dahil inaasahang magtatagal lamang ito hanggang buwan ng Pebrero bago pumasok ang tag-init. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.